One, two, three, go! Wait lang, intro muna tayo mga gandararat. Mga gandararat, December 2020, na-quarantine ako kasi galing ako sa Kuwait. Tapos sila yung mga kasabayan ko sa sa quarantine. Alam nyo na pag sinabing quarantine, bawal mag-live, bawal sasayaw, bawal magdikit-dikit, pero matigas talaga yung mga ulo namin. Mga gandararat, dahil sa quarantine, nagkaroon ako ng maraming kaibigan na mga OFW. Mga gandararat, sila yung una-unang mga OFW na nakilala ko. Sila yung una-unang naging kaibigan ko. Kulang na lang kaming ipakulong nito kasi nag-inuman kami dito, kumakain kahit ano na lang ginagawa namin. Kaya 'di ba, enjoy. Hanggang sa 6 days lang ang tinagal ko dito kasi nag-home quarantine na ako. Tapos natawa pa ako mga gandararat. Akala ko baka home quarantine, okay na lang yung magkahalo-halo yung mga anak ko, okay lang. Hindi pala. Kaya nahawaan yung anak ko ng lagnat ko. Ano ba yung sayaw nyo? Hindi ko maintindihan. Wati o od o ano ba yan? Huy, ayusin yung dalawa. Para kayong mga tanga. Yung sa sobrang sabik mo sa pamilya mo kasi hindi mo sila pwedeng harapin Ito nga, pumunta yung anak ko dito. Tapos, yun. Sa labas lang siya. Tapos, nakita-kita lang. Ayan, ganyan May nakaharang na salamin. Ayan. Kasi bawal pumasok Pagkatapos mga gandararat, ayun na, nakilala ko na yung mga bofwa. Tapos, sabi nila, punta daw kami sa sa Ipil kasi nga mag-ano daw kami, magkuha kami ng akap. Ay, kahit ni singkong duling, wala talaga. Sayang lang yung effort namin. Yung iba, nakatangkap din sila. Pero kami, wala. Konti lang yung nakatanggap. Ayan. Hanggang sa wala na, gala-gala na, kasama ko na sila. Ayan. Alam nyo namang working mom ako. 'Di ba? Kaya, minsan, hindi rin ako makasama sa kanila kasi naghanap buhay ako, 'di ba? Sobrang enjoy namin dito mga gandararat kasi ito meeting to. Ewan ko ba kung anong inisip, meeting or kain. Kasi nga 'di ba nag-ambag-ambag kami para pagkatapos ng meeting namin, may mas na kami. Ito, galing kami sa lakad nito tapos sabi, mag-snack muna tayo. Ay, Diyos ko, kahit wala akong pera, sige na lang. Okay lang naubos ang pera, masarap naman yung kinain. Ay, salamat pala sa inyo, Ayan, kasama ko yung president. Ito yung president namin, si Fee. Sobrang niya, sobrang sipag niya talaga, promise. Kahit nakatakip mga bibig niyan, madaldal pa rin yan. Kahit may mga takip ang mga bibig niyan, mga maritis pa rin yan. Minsan naguluhan ako, bang inaplayan nila, akap o artista o model. Tingnan nyo naman, Diba? Sis! Akala nyo mga model Tapos pag birthday ng anak ko, tumutulong sila. Kasi pag wala sila, ay naku, hindi ko kaya. Pero salamat na rin sa inyo. Thank you. Moment ng mga bofwa. Ganito kami guys dati, yan. Nag-meeting kami. Di ba ang gulo namin kasi puro kami artista Grabe makapusing. Akala mo magpa-ID. Ayan, artistahin talaga yan.
Oh, ay, asawa ng ano namin yan, president. Artistahin talaga. Oh, 'di ba? Oh, 'di ba? Magaganda yung mga bofo, akala nyo ha. Oh, 'di ba? Ano ba 'to? Meeting o picture picture? Ah, 'di ba? Ganyan talaga 'yan. Enjoy lang habang hindi pa kinakapihan. Joke. Yung iba nito, nasa ibang bansa na rin. Katulad ko, nasa ibang bansa na ako ngayon. Tapos yung iba, andon pa rin sa ano, sa probinsya. Guwapa kayo si AJ. Guwapa, oy. Insidente kang kuwan. Kang bakit? Ang Jomar. Asa ato agenda dia ron? Kuan. Amo te gede lalo. Agenda kita yang blog folder. Ha? Luguno. Congratulations, Bofwa. And sa president din, sobrang sipag niya, di ba? Congratulations! Thanks for watching mga Gandararat. Please like and subscribe my YouTube channel and Facebook page. Thank you!